Napakaganda ng depensa. Perpekto at parang walang loophole. Ipapaalala ko lang. Kaming dalawa ay dating 4Ks at marami kaming katumbas pag nagsama kami. Nung nasa Fuchon kami, unang-una naming natutunan kung paano masasalag ang pag-atake ng aming kalaban. Si Shido at ako ay pinag-aaralang mabuti ang galaw na makakaharap namin. Kaya madali sa aming gawin ang isang perpektong depensa. At yun ang dahilan kaya naman kinilala kami bilang 4Ks ng Volts. Kung hindi kami nakakagawa ng pambihira, hindi kami magiging alalay ng Thunder Emperor ng panong parang impyerno pa ang Moon City. Bakit tumatawa ka? Para kasing wala nang saysay na manatili pa ako rito. Dahil nasasayang lamang ang oras ng perpektong partners tulad namin. Ano? Intindi mo sanang mabuti, Kasuki. Chubei. Hindi na to ang Mugun City. Iba na ang tawag namin dito. Kami ni Namako Bex ang nakatuklas nito. Tinatawag na ito ngayong Misteryosong Babylon City. Misteryosong Babylon City? Simple lang ang dahilan nito, Kasuki. Nadiskubre ni Mako Bex ang isang matinding lihim dito sa Mugun City na hindi nyo nalaman kahit kailan. Teka, ito ang... Pagmasdan nyo ang battlefield na ginawa ni Mako Bex. Isa itong Grand Canyon. Pero paano? Alam kong alam mo yan, Ren. Dapat naiintindihan mo yan dahil sa aking kalumaki. Naipaliwanag ko na yan sa'yo dati. Ang ibig mo sabihin, yan ang... Tama ba? Ginawa yan sa pinagsama-samang katalinuhan ng ilang tao. Ang intelihenteng gusali, yan ang kilalang tore ng Babylon. Nadiskubre ni Mako Bex ang isang malaking bangungot. Ang tore ng Babylon ay nilikha ng utak ng Diyos na si Tulas na matagal ng panahong ipinagkatiwala sa akin. Isang bangungot na gawa ng isang taong walang kinatatakutan. Binuhay na naman ito muli ni Mako Bex. Simulan na natin, Ren. Mag-uumpisa ng labanan at nakataya rito ang pagkahari sa Mugun City. Ano bang lugar ito? Nandito pa rin ba tayo sa Mugun City? Parang ibang lugar ito. Hindi kaya ito isa lamang panaginip? Sa tingin mo, gaano katagal ka kaya makakatiis na walang kapartner? Tignan nga natin. Huwag ka na mag-aksaya ng panahon, Shido. Naintindihan mo ba? Kahit anong gawin mo, hindi ka makakatakas sa aking lulang dancing whip. Isa pa sa maliit na lugar ka lang naman sana'y lumaban. Ang natigo kong ito ay gawa sa buhok ng mga makalumang babae ng lulan dahil habang buhay silang hindi nagpapaputol ng buhok. Kung tawagin ito'y dragon hair dahil nababanat ito. At pambihira ang tibay nito na katulad ng buhok ng dragon. May lihim itong formula na nagmula pa sa isang malayong kaharian. Ibinibigay nila ang gawa sa buhok na latigo sa mga kalalakihan na sasabak sa labanan. Tignan mo kung gaano kalambot ito. Nakakaingit ba? Kung gano'n, subukan mong sumayo sa pamamagitan nito. Tiyak na malilibang ka rito, Shino! Ipagdarasal na kita habang dumadaanak ang dugo mo kasabay ng malakas kong halakhak. Mimisi! Alam mo ba? Pangarap ko sana maging isang komedyante pagkalis ko nandito sa Mugun City. Seryoso ako. Hindi ko kasi ugali magsaya at tumawa habang umuulan ng dugo. Kesa tumawa ko, mas gugustuhin ko na lang napatawanin ng iba. Mas masaya na ako sa ganun. Ang corny ng joke mo. Hindi ba sinabi ko sa'yo noon? Huwag mo akong bibiruin. Ayoko ng mga ganyang biro dahil madali ako mapikon. Ano kayong binabalak niya? Mag-iingat ka, Shido! Pasensya ka na kung napikon ka sa akin. Hindi ko naman intensyong maasar ka sa ginawa kong yun. Pero gusto pa kitang aliwin. Hindi ka na mainit dito! Walang kwenta. Hindi mo ko talaga kayang talunin. Paano mo nagagawa yun? Bakit hindi kita matamaan? Dahil sa aking bird mimic at
animal mimic. Ginagamit ko ang kakayahan ng paniki katulad ng paglipad at talas ng kanilang pandinig. Ang nangyari kasi, narinig ko ang supersonic na nagmula sa whip mo at naramdaman ko na papalapit sila sa akin. Kaya magdasal ka na, tatapusin na kita, Vladimir. Animal mimic, werewolf! Ano bang inaasahan niyo rito? Dito sa bagong Mogun City, wala na rito ang Thunder Emperor. Ang panahon ng kadiliman ay nagbalik na. Oras na para mabuhay ang mahihirap sa kabila ng kamatayan at kaguluhan. Hindi ko alam kung paano, pero magtiwala kayo sa akin. Susubukan ko ito, kahit nalabag pa ito sa kasunduan ng Volts. Umaasa akong matutulungan niyo ako sa pagbuo ko ng bagong henerasyon dito sa Mogun City. Hindi. Hindi ako matatalo sa iyo. Kailangan ko lumaban. Hindi ako pwedeng matalo sa iyo. Wala ka nang magagawa. Ang apat na hari ng Volts ay hindi basta pinili ng kahit sino. Naaalala mo ba ang malahing piyernong panahon sa Mogun City? Nung panahon yun, si Kasuki, si Makubex, ako at ang iba pang kalalakihan ay kanya-kanya pat magkakalaban. Napakarami mo ng madugong labanan bago nabuo ang Volts. Naglaban-laban kami at matira matibay. Natira ang mahusay sa labanan kasama ang Thunder Emperor. Pro-protekta mo kayo, ano man ang mangyari. Tandaan nyo yan, umasa kayo sa akin. Umayag kami. Nakahanda kami makipagtulungan sa Thunder Emperor. Ang apat na hari ay hindi isang titulo. Isa itong pagkilala sa mga taong nakipaglaban ng matindi kay kamatayan. At ang mga tao lang ngayon ang siya nakapasa para mapabila sa Volts. Mimisi! Huwag ka lang magpagod pa. Hindi kita kalaban. Ginagamit lang kayo ni Makubex para sa paghihiganti niya. Pag di na kayo kailangan ni Makubex, tatapusin niya rin kayo. Kaya mabuti pa lumayo na kayo sa kanya. Tutulungan ko kayo kumunlad ng buhay ninyo. Ano ngayon kung ginagamit niya lang kami? Huh? Alam ko na yun. Nakapagkinalaman kita, hindi ko magagawang manalo sa'yo. Sa anumang paraan, pero karangalan para sa akin na makatapad ka sa isang seryosong laban katulad nito. Ang isa sa mga hari ng Volts ang iniiwasan si Shino. Naaalala mo pa ba, Shido? Nung una tayo magtagpo at magkakilala. Nung panahong yun, wala pang Volts at ikaw ang pinangangambahang halimaw sa buong East District, ang lugar kung saan ako nakatira. Namatay sila sa loob lang ng isang gabi? Oo! At napatay ang lahat ng yan ay isang tao lang! Sinong may gawa? Animal trainer, na nag-aalang Shido! Animal trainer? May kakayahan siyang makontrol ang kahit na anong hayop para lusubin ang sino man! Tayo na ang isusunod niya. Huwag kayong mag-alala. Akong bahala sa kanya. Hindi niya kayo pwedeng galawin. Dadaan muna siya sa ibabaw ng panggay ko. Lumabas ka, halimaw! Ako ang kalabanin mo! Kuya, dami po nito! Para sa amin po ba lahat ng ito? Ito, para sa inyo yan. Iuwiin nyo at ibahagi nyo sa inyong pamilya. Salamat po! Gino, ba't nandito ka? Mag-ingat ka sa lugar na to! Kuya tayo! Umalis ka na, may isang lalaki nagdala ng grupo ng halimaw rito. Umalis ka na kung hindi mamamatay ka! Ganun ba? Totoo! Pwera biro! Kasing sama talaga ng demonyo ang lalaking tinutukoy ko sa'yo! Paano mo naman nasabi yan? Nakita mo na ba siya? Hindi pa, pero alam ko napakasama nga niya. Pwede ba seryosohin mo ko? Huwag mo laruin ang ibong yan! Umalis ka na rito! Mas masaya ako pagkasama ko sila. Dahil bukod sa matatapang sila, mas tapat pa sila sa tao. Hindi ka nila tatrendo rin. Ayan na sila. Pero paano? Kung ganun,
Ikaw ang animal trainer. Ikaw si Shido. Humanda ka! Maglaban tayo! Ikaw pala ang animal trainer. Hindi ko hayaang gulihin mo ang tripo ko. Uminahon ka lang. Ano? Napadaan lang naman ako dito. Ngunit sa kabila nun, parang may halong konting kalungkutan. Nagkalat ang Volts mula nang umalis ang Thunder Emperor. Pagkatapos umalis na rin kayo ni Kasuki, hindi ko na kayo nakita. Kung wala si Mako Bex, patay na ngayon ang mga residente sa mababang bahagi ng Mugen City. Sa buong tribo ng Lulan, ako lang ang may sapat na kakayahan para lumaban. Noong mga panahong yun, pinapatay ang mga kalalakihan sa amin. At lumaganap naman ang prostitusyon sa kababaihan. Naunawaan mo na ba? Si Mako Bex ang naging tagapagligtas namin. Dahil iniwan niyo nga kami noong panahong yun. Wala siyang ibang inais kundi ang kaligtasan namin. Na kami mga nasa mababang uring antas ay matuto ng lumaban para lang mabuhay. Kahit gamitin niya ako, ayos lang. Dahil malaki ang utang na loob ko sa kanya! Emishi! Gusto kong sumisid ka ngayon sa dugo ko. Yan ang purong dugo na isang tunay na mandirigma sa may trigo ng Lulan. Nagliliyab ang dugo ko na ito, kaya naman sigurado kong masaya ito. Itigil mo yan! Mag-isip ka! Masaya akong mamamatay na kasama kayo. Ang pinakamagandang panahon ay ang panahon lamang ng Volts. Masayang masaya ako. Sinundan kita sa lahat ng lugar. Hinangaan ko ang lahat ng magandang ginawa mo. Magkita-kita na lang tayo sa impyerno, Shido. Itigil mo yan, Emishi! Ang totoong layunin ni Mako Bexay! Sunugin kayo! Naapoy na mula sa impyerno! Emishi! Magaling. Nagawa ni Emishi. Pero... ang layunin lang namin ay pigilan kayo sa pagbalik niyo rito. Protektahan si Mako Bex at ang Lens. Tama ang desisyon namin na masunod lahat yon kapalit ng aming buhay. Ang lupit mo na. Bakit, Jubei? Mababaliwala din ito dahil kailangan mamamatay. Animal Mimic! Marmot Mimic! Shido! Marmot, tama. Nagtago ka sa ilalim ng lupa. Ito na ba ang impyerno? Ang bilis naman yata natin magkita. Ano, Shido? Isa ka talagang mamang. Kahit kailan talaga wala kang kwenta-kwenta magpatawa. Puro ka pa ang makananda na mo. Bakit? Anong dahilan mo at iniligtas mo ko? Simple lang. Ayokong isipin mo na patas lang ang paglalaban natin bago ka mamatay. Anong ibig mo sabihin? Ayaw ko sa'yo. Matulog ka na nga lang. Kasuki! Mauna na ako. Tatalhin ko lang ang lalaking to sa doktor. O sige. Mabuti pa dali mo na lang yan sa South District A567. Sa matandang doktor na nagangalang Jen. Mausay siyang manggamot. May klinika siya. Doon sa klinika ni Jen. Salamat. Ashido, paano ka nga pala napunta kanina sa tuktok? Walang kwenta, napakadali lang nun. Ha? Lagi ko lang ginagamit ang Bat Mimic. Naramdaman ko ang ugong ng Supersonic. Nakita ko yun. Nakita mo? Nandito lang tayo sa isang maliit na kwarto. Para na rin nakakakita ang tenga ng mga panig sa sobrang talas nito. Isang kwarto lang pero parang totoong mundo. Kala nyo bang makakalis kayo? Ito ang misteryosong Babylon City. Ha? Hindi ito simpleng three-dimensional image lamang, kundi isa itong virtual reality. May kaugnayan ng lahat ng ito sa imahinasyon nyo. Kung may isang porsyentong pagdududa sa isip nyo, kahit maayos ang pangangatawan nyo, parang tumitigil sa pagtibok ang puso nyo at mamamatay kayo. Wala akong pakialam. Basta ako, nakikita ng tenga ko na isa lamang itong maliit na kwarto. Mauna na ako, Kasuki! Ikaw nang bahala dyan. Teka, Shido! Shido! Shido!
timpla ko kayo ng mainit na kape. Huh? Wala na siya. Wala siyang kwenta. Kailan pa naging duwagan tanyag na animal trainer? Nung panahon pa ng Bolts, hindi siya pwedeng harangin. Kapag gumawa ka ng hindi maganda kay Shido, magdasal ka dahil tsak na papaslangin ka niya agad. Sa wakas, natapos na ni Emisha ang misyon niya. Mukhang wala pang nagbabago dahil hindi pa siguro tapos ni Mako Bex ang kalkulasyon niya. Dadalhin ni Shido si Emisha sa doktor. Sa madaling salita, hindi na siya makakabalik bago pa matapos ni Mako Bex ang atomic bomb kasama ang lens. At ang visit na si Shido ay umalis sa lugar na ito para sa walang kwentang drama ni Emisha. Kung ganun, baka na lang yun, Emisha. Alam mo, Jube, kaibigan pa rin kita hanggang ngayon. Dati yun, iba na ngayon. Dahil magkaaway na tayo. Kahit na iniwan ko ng Mugun City, kinikilala pa rin kita bilang matalik na kaibigan ko. Pero ako, mula nang umalis ka, hindi na kita inisip kahit kailan. Alam mo, Jube, kahit palihim mo kong inatake sa likod ng karayong mo, hinding-hindi pa rin nagbabagong pagtingin ko sa'yo. Dahil naniniwala pa rin ako na magkaibigan pa rin tayong dalawa. Kasuki, huwag kang magpakatanga. Jube, kaibigan kong Jube. Matagal na akong hindi nagagalit. Hayaan kitang subukan ako. Matitikman mo ang kapangyarihan ko. Makinig ka ngayon sa akin. Pakinggan mo ang lupit ng Voice of Secret Melody. Fuchun Magic String. Honor of Offense. First chapter of the 27th episode. Sword of Scream. Huge Flood. Body Scream. Spiral. Naging magkaibigan tayo ng matagal. Ito ang unang pagkakataong nakita kitang unang umatake sa laban. Para sabihin ko sa'yo, ako ang unang nakalam ng kakiayos ni Del. Hindi mo ako matatalo ng ganyan kasimpleng paglusob! Alam kong kapag itinusok mo ang karayom na yan sa buto ko, ang katawan ko'y magiging sintigas ng bakal. Poison Moth! Album of Defense! Third chapter of the 15th episode! The Shield of Moth Jade! Mukhang patas yata ang labanan natin, ah. Anong patas? Nagpapatawa ka ba? Anong nangyari? Paano mo ito nagawa? Kapag may babagsak sa'yo, hindi mo magagamit ang kamay mo para maprotektahan ang anumang parte ng katawan mo. Ito ang Fuchun Magic String, Sword of Stream, Raindrop! Hindi maaari. Talaga pa lang. Napakalakas ng Fuchun. Ngayon, liwanagin mo sa akin. Paano mo nasabing ikaw ang unang nakaalam ng ka-case ni Del? Pagsisisihan mong sinabi mong yun, magdasal ka na, Jube. Ako lamang ang nag-iisang tagapagmana ng Fuchun. Wala nang iba pa. At kapag nilusob kita ngayon sa pamamagitan ng Fuchun, Kasuki, wala ka ng kabuhay-buhay pa.